What's up mga ma'am, sir? Nalabas tayo ngayon. Di-deliver ng helmet. Di-deliver tayo ng helmet order sa Shopee. Di-deliver tayo sa may JNT, drop off location. Then, dediretso tayo sa Orion Muffler shop. Papatanggal na natin yung baffle. Dahil nga napakadaming request based dun sa popular na opinion, mas maganda daw na naka-baffle out yung ating full exhaust system kumpara kung naka-baffle in siya. So malalaman natin mamaya anong tunog pag nakaalis na yung baffle nya. Sa ngayon magdi-deliver muna ako. So delivery natin, nagdi-deliver ng helmet, naka MT09 pa. Di-deliver na tayo. Itong helmet, isang helmet lang naman di-deliver natin. Yan. Tapos, diretso na tayo sa may Orion. Yun. Tapos na. Ngayon, punta na tayo sa may Orion Muffler shop. For that, tikpit muna natin to. Yan. So, punta na tayo sa Orion Muffler shop. Due to the popular opinion na aalisin natin yung DBKiller nya or silencer nya, pupunta na ako ng Orion Muffler shop ngayon para ipaalis natin yung baffle nya. Tingnan natin kung ano yung magiging tunog later. Sana okay yung tunog nya. Dito lang yon sa may Kamias. So, dito na tayo sa Orion Muffler. Papalis ko lang yung baffle nya. Pwede ka park dito na? Patay na lang sir. Pag ganun? Sige. Ito, naalis na yung DBKiller nya. Papakinggan ulit natin kung gano'n ba kalakas yung tunog nung wala na yung DBKiller nya. Ayun, so let's start. Yo. Grabe. Ayan, nandiyan na yung tunog. Lagyan natin sa A mode. Woo! That's more like it. Ayos! Wala na yung DBKiller. Ganda ng tunog. Grabe.